pag-trace ang old food, ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 59 minutos na naklikid stock na alas 5 sa hapon. Standby ka mga kabinan sa Center at gaya masunod dala ko labas ka mga nagapaw ng mga balita nasyonal, sining babagyon, maulano na ito nga tiyempo, particularmente diya sa Negros Occidental. Ang bagyo nga si Odette, no? Nga ginakabi karon sa US Weather Station, no? Nga isa ka Category 5 ng bagyo ka nga ni Yolanda, ang may ara na karon sa storm signal number 4. Mga kaibigan, no? Di sa particularmente sa area sa Visayas, mga kaibigan, as of pinaka-latest nga weather report sa pag-asa alas 5 sining hapon, may tropical signal signal number 4 na, mga kaibigan, sa Visayas area, presente sa area sang Leyte, subong man sa central and southern portion sa Negros Oriental kag central and southern portion sa Negros Occidental. Ara na rapid alam sa storm signal number 4, mga kaibigan. Sining hapon. Radio Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabing-anim na ho sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, ang Typhoon Odette nananatiling malakas pa rin kahit naka-3 landfall na sa nakalipas na mga oras doon sa mga bahagi dyan sa parte ng Mindanao at mamaya alamin kung saan ang magiging direksyon ng naturan sama ng panahon. Samantala naman, ilang biktima ng online hacking nakuha na ang nawawalang pera. Ilang overseas Filipino workers naman na biktima ng hacking na problema ngayon kung paano nila makukuha ang kanilang pera. Mga pamilya naman doon sa Samar na naapektuhan ng bagyong Odette, ginawang evacuation center ang isang kuweba. Southern Leyte nakakaranas ng malawakang malakas na pagbuhos ng ulan at hangin sa kasagsagan ng landfall ng bagyong Odette. Ilang lugar naman sa Davao Region nakaranas na ng landslide, malakas ng hangin at pagulan dulot pa rin ng bagyong Odette.
Sa ating balita sa ibayong dagat, bilang naman nasawi sa lumubog na bangka doon sa Malaysia, umakyat na ho sa 16. Sa ating sports balita naman, Donaire versus Inoue rematch ikakasa ni Bob Arum sa buwan ng Marso. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga balita. Bombo Weather Update. Nananatiling malakas habang ngayon ay nananalasa dyan sa bahagi ng Visayas at Mindanao ang bagyong may international name na Rai o tinatawag dito sa Pilipinas bilang Typhoon Odette. Bagaman ito'y nasa kategorya na ng super typhoon sa ibang weather agencies, ayon sa Pag-asa, nananatili pa rin ito sa typhoon measurement ng kanilang tanggapan. Huling namataan ang naturang sama ng panahon sa coastal waters ng Dinagat Island at ito ay may taglay na lakas ng hangin na 195 kilometers per hour. Yan ay malapit ho sa gitna at mayroong pagbugso na 270 kilometers per hour. Ang pagkilos nito mga kabombo ay westward at yan ay 30 kilometro kada oras ang kanyang takbo. At yung initial na landfall ay naitala doon sa Siargao Island, dyan sa Surigao del Norte. Yan ay 1:30 kaninang hapon at Kadyanaw at dyan naman sa may parte ng Dinagat Island 3:10 ng hapon. At ang kanyang ikatlong landfall ay sa Liloan, Southern Leyte 4:50 ng hapon. At inaasahan na magpapatuloy ang pag-usad ng bagyo ng Pakanluran kaya't binabalaan yung mga lugar dyan sa Leyte, sa gayon din Central Visayas. Yung Cebu mga kabombo ay inaalerto din dahil sa posibleng pagtawid ng naturang sama ng panahon. Central at Western Visayas region ang tatawirin ng naturang bagyo hanggang sa ito'y patungo na doon sa may parte ng Sulusi ay bukas huya ng umaga. Ibig sabihin, ngayong magdamag mga kabombo, mga ka-Star Nation, Central Visayas, gayon din ang Western Visayas, ang siyang kinakailangang maghanda ng ibayo hinggil pa rin dito sa inaasahang epekto ng bagyong Odette. Sa kasalukuyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa Southern Leyte, Southwestern portion ng Leyte, Bohol, Central at Southern portion ng Cebu, Dinagat Island, Surigao del Norte, kasama na yung Siargao at Bukas Grande Islands. Signal number 3 naman ang umiiral sa natitirang parte ng southern portion ng Leyte, northern portion ng extreme southern portion ng Cebu, at yung Negros Oriental, Siquijor at southern at central portions ng Negros Occidental, maging ang lalawigan ng Guimaras at southern portion ng Iloilo at ang southern portion ng Antique. Yung northern portion ng Agusan del Norte at northern portion ng Surigao del Sur ay nasa babala ng bagyo bilang 3. Samantala, signal number 2 ang umiiral ngayon sa lalawigan ng Albay, Sorsogon, Masbate, kasama na yung Ticao at Burias Island, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, mainland ng Palawan, kabilang na ang Kalayaan at yung Balabac, Cuyo, Calamian at Cagayancillo Islands. At yung Northern Samar ay nasa alerto bilang 2 din, yung Eastern Samar, Biliran, natitirang parte ng Leyte at natitirang bahagi ng Cebu at yung iba pang lugar dyan sa Negros Occidental, nalalabing bahagi ng Iloilo, Capiz, Aklan at ang natitirang parte ng Antique, yung nalalabing bahagi ng Surigao del Sur, Agusan del Sur at yung nalalabing bahagi ng Agusan del Norte, extreme northern portion ng Zamboanga del Norte at extreme northern portion ng Zamboanga del Sur, Misamis Occidental at ang northern portion ng Lanao del Norte, Misamis Oriental, Camiguin at yung northern portion ng Bukidnon at ang northern portion ng Lanao del Sur. Habang signal number 1 naman ang umiiral sa Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, nalalabing bahagi ng Albay, Marinduque at yung southern portion ng Quezon, Batangas at ang northern portion ng Davao Oriental,
northern portion ng Davao de Oro, northern portion ng Davao del Norte at nalalabing bahagi ng Bukidnon at natitirang parte ng Lanao del Norte, nalalabing bahagi ng Lanao del Sur at ang iba pang parte ng northern portion ng Zamboanga del Norte at gayon din yung nalalabing bahagi ng northern portion ng Zamboanga del Sur at ang iba pang bahagi dyan sa northern portion ng Zamboanga Sibugay. At sa mga oras na ito, ating alamin ang kasalukuyang sitwasyon dyan sa may Dinagat Island dahil hagupit ng bagyong Odette sobrang lakas. Habang epekto nito, minomonitor pa. May live report ng Bombo Radio Butuan. Inantay ngayon na ng Office of the Civil Defense o OCD Caraga ang epektong hatida ng bagyong Odette matapos itong maglandfall sa bagyong Island sa lalawigan ng Surigao del Norte dakong 1:30 kaninang hapon. Ito'y lalo na nang makuna ng video ang sobrang lakas at ng hangin at ulan nang ito'y humagupita sa Dinagat Island Province kanina lang kung saan makikita na nasisira ang lahat ng mga hindi matitibay na mga estrukturang madadaanan nito. Dahil sa lakas ng ulang hatid ng bagyo, ay mas lalong nadagdagan pa ang bilang ng mga lugar dito sa Caraga Region na nakapagdala ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa buong rehiyon, lalo na sa mga low-lying at flood-prone areas. Sa ngayon ay umaabot na sa mahigit 20,000 pamilya ang nagsilikas na kinabibilangan ng 78,000 mga individual na nasa 215 na mga evacuation centers sa buong rehiyon. Samantala, nagkaposisyon na rin ngayon ang mga personahe ng Department of Social Welfare and Development Caraga sa Operation Center para sa 24 hours quick response team operation. Sila ang patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga local social welfare and development officers sa rehiyon para sa pagtutok sa disaster operations ng mga munisipyo, lungsod at mga probinsya upang kaagad na maibigay ang kakailanganin ng mga LGUs, lalo na ang para sa augmentation support at technical assistance sa pagpapatakbo ng local disaster operations. Ang mga personel naman ng field office na nadestino sa iba't ibang mga LGUs tudo ang pakikipag-ugnayan sa mga local SWDOs upang ma-arrange ang mga internally displaced families na nasa mga evacuation centers at pag-monitor sa epekto ng bagyo. Ang mga Provincial Social Welfare and Development teams ay siya namang nagbibigay ng mga updates sa mga kaganapan sa kanilang mga areas of assignment doon sa kanilang operation center sa field office. Nakapagbigay na sila ng 17,072 na family food packs na nagkakahalaga ito ng 7,718,928 pesos at nakapreposisyon na sa kanilang mga warehouse sa Butuan City, Surigao City, Tandaga City at sa bayan ng San Francisco sa Agusan del Sur na para sa mga LGUs na magre-request para sa augmentation na support. May nakahanda na rin silang mga raw materials na abot sa mahigit 2 milyong piso, mga non-food items at standby fund na mahigit 5 milyong piso. Umasa ngayon dyan na ligtas ang lahat ngayong naharap ang bansa sa bantang hatid ng severe tropical storm Odette. Doon naman sa Purok 2, Barangay Hubanga, sa bayan ng San Francisco sa lalawigan ng Agusan del Sur, 2 bahay ang nadaganan ng punong kahoy, habang doon naman sa bayan ng Nasipit, Agusan del Norte, may gumuho ang covered court ng Barangay Agimitan na ginawang gathering site para sa mga taong ililikas sana sa designated evacuation center ng nasabing barangay. How's that? Si Bombo Dennis to, Bombo Roland. Ang nais naming malaman, yung kasalukuyang sitwasyon, malakas ba ang hangin o umuulan ba dyan sa inyong location na Bombo Roland? At bago tayo nag-usap, anong sitwasyon dyan sa inyong location? Yes, Bombo Dennis, hanggang sa ngayon Bombo Dennis, patuloy tayong nakakaranas ng malakas na ihip ng hangin
at malakas na pagbuhos ng ulan. Makikita natin na Bumbo Dennis na may kalakasan talaga ang ihip ng hangin. Lalo na ngayong mga oras na ito, Bumbo Dennis. Ang mga evacuation center natin dito, Bumbo Dennis, patuloy na dinadagsa pa rin ng mga nagsilikas na mga residente at ang mga LGUs ay patuloy na may ginagawang rescue operations. Lalo na marami pa rin tao, Bumbo Dennis, na may katigasan talaga sa ulo na hindi pa rin nagsilikas. Ngayon, Bumbo Dennis, medyo gabi na dito, Bumbo Dennis, at mararamdaman talaga dito sa atin dahil wala na pong linya ng kuryente dito sa ating area, Bumbo Dennis, sa may Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Bumbo Dennis, at sa Agusan del Sur. Si Bombo Jane, may tanong din sa iyo, Bombo Roland. Alright, Bombo Roland, curious lang ako, no? Kumusta ang sitwasyon dyan sa nangungunang tourist destination sa bansa, itong Siargao Island, Bombo Roland? Hanggang sa ngayon, Bumbo Jane, ang tourist destination po natin ay patuloy na minomonitor. Ang OCD Caraga, mga field personnel, ay patuloy rin na nag-iintay sa mga reports na kanilang dapat ay matanggap dahil hindi talaga ganun kabilis na nagbibigay ng mga updated reports ng ating mga local DRRMC ang doon sa OCD Caraga dahil dyan hanggang sa ngayon ay patuloy na hinintay natin ang mga updated na reports Bumbo din na makuha natin sa OCD Caraga. Kumusta naman yung text blast na inilalabas ng disaster management officials? Bago ba nangyari yung malalakas na paghangin at ulan, nakatanggap ba naman ng abiso, alerto yung ating mga kababayan? Kasama na kayo dyan, Bombo Roland. Yes, Roger, Bumbo Dennis, may natanggap na tayong mga text messages galing sa NDRRMC at ang yung mga LGUs po natin ay talaga sila ang nagpupunta po sa kanilang mga resident na talagang apektado sa mga ganitong mga sakuna, lalo na itong Bagyong Odette na talagang may kalakasan talaga Bumbo Dennis. Sila mismo, mga LGUs ang nagpupunta at nagsasagawa ng mga nagpapatuloy na nagsasagawa ng mga rescue operations. Ayan, sige. Maraming salamat, Bombo Roland, at siguro babalikan namin yung communication line mula dyan sa inyong location kung may mga development pa. Maraming salamat, mag-ingat kayo dyan. At yan ang balita, galit sa bilang ng Bumbo Radio Butuan at para sa Bumbo Network News, ito si Bumbo Roland Hania para sa Bandang Radio ng Pilipinas at Consistent number 1 sa Butuan, Basta Radio Bumbo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy pang mga balita natin, halos 100,000 na individual ay isinailalim pala dito sa preemptive evacuation mula huyan sa 4 na rehiyon na tinutumbok ngayon nitong Bagyong Odette. Ayon huyan sa ulat ng NDRRMC. At kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, nasa 98,091 o nasa individual o nasa 26,430 pamilya ang isinailalim sa preemptive evacuation dahil sa Bagyong Odette mula sa 4 na rehiyon. Ayon kay NDRRMC Operations Center Chief Jomar Perez, pinakamarami sa mga ito ay mula sa Caraga Region na bumibilang ng mahigit 78,000. Kasunod ang Region 8 na nasa mahigit 17,000, Region 7 na mahigit 2,000 at Region 10 na nasa 300. Sinabi ni Perez, nagpapatuloy anya sa ngayon ang paglilikas ng mga apektadong residente na voluntaryo namang sumasama at kasalukuyang nanunuluyan sa 99 evacuation centers. Iniulat ni Perez, sa ngayon 2 road section ang apektado at 59 seaports din ang apektado. 2 syudad ang nakakaranas ngayon ng power outages. May natanggap na rin ang NDRRMC na report hinggil sa isinasagawang search and rescue operation sa ilang mga lugar na tinumbok ng Bagyong Odette. Pakinggan natin ang pahayag ni NDRRMC Operations Center Head Jomar Perez. Yung sa preemptive evacuation, actually hindi naman sa hindi sumama, pero meron pang ilang areas yung hindi pa tatamaan na agad, na ongoing pa lang yung preemptive evacuation nila. Like in the case of Mimaropa, na magko-commence pa lang sila ngayon kasi sila yung mga latter part na tatamaan. Pero para ma-ensure na hindi na maging cooperative yung communities as early as Friday,
nagkaroon na tayo ng meeting with our regions and na-reiterate na ng maaga yung instruction for preemptive evacuation nung ano pa lang, weekend pa lang, hanggang sa ulit natin siyang nire-reiterate yung directive na yon para maiwasan na, para ma-ensure yung operation ng bawat isa. So we made sure sa NDRMC na maaga yung ating instructions for preemptive evacuation para hindi tayo umabot sa forced evacuation. So sa ngayon, wala pa namang report na natanggap ang Operation Center regarding sa measures na abot sa forced evacuation. Nakatulong yung early announcement, early instruction natin sa mga regions natin na magpa-preemptive evacuation ng maaga. Although sa ngayon may mga iba pang nagsisimula pa lang ngayon na mag-preemptive evacuation, yung mga latter part pa sila tatamaan. Siyempre, given yung logistics requirements po na kailangan nilang gawin. Samantala, tiniyak naman ni Office of the Civil Defense Deputy Administrator Ase Casiano Monilla na sapat ang bilang ng mga evacuation centers para masiguro ang physical distancing ng mga evacuees. Paliwanag ni Monilla, maaga pa lang ay tinukoy na ng NDRRMC at mga LGU ang mga karagdagang pasilidad na maaaring gamitin bilang evacuation at quarantine center at may itinakdang maximum capacity para sa mga ito. Dagdag pa ni Monilla, mga miyembro lang ng iisang pamilya ang pinapayagang magsama-sama sa isang tent o cubicle sa mga evacuation center bilang bahagi ng health protocols. Mula Campo Aguinaldo, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman si Pangulong Duterte pinangunahan ng unveiling ceremony ng mga bagong train sets ng MRT-7 ngayong hapon. May pagulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang unveiling ceremony sa mga bagong bagon ng MRT-7. Sa impormasyon ng DOTR, kompleto na ang delivery ng 108 na bagon na tatakbo sa 24.7 kilometers na linya ng rails ng MRT-7 o kabuuang 36 na train sets na galing South Korea. Mayroong 14 na istasyon ang MRT-7 at kaya makapagsakay ng 300,000 na mga pasahero sa unang taon ng operasyon nito. Ayon sa DOTR, 62% ng kompleto ang proyekto. Sinabi ni Pangulong Duterte na kapag ganap nang nagsimula ang operasyon ng MRT-7 ay aabot lamang sa 35 minutes ang biyahe mula sa dating 2 oras hanggang 3 oras na biyahe sa pampasaherong bus mula North Avenue sa Quezon City hanggang sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa Pangulo, planong simulan ang operasyon ng MRT-7 sa fourth quarter ng 2022. Samantala, hindi naman nakaligtaan ni Pangulong Duterte na magbigay ng kanyang pahayag kaugnay sa panalasa ng bagyong Odette dito sa ating bansa, partikular sa bahagi ngayon ng Mindanao. At kanyang sinabi na mahigpit siya nakamonitor sa pamamagitan ng mga various government agencies sa movement o pagkilos ng bagyong Odette sa ating bansa sa kasalukuyan. Sa ngayon, sinabi ng Pangulo na nakapagsagawaan sila ng kinakailangang mga precautions, nakapag-preposition ng mga resources at mahigpit nakipag-ugnayan sa mga kinaukulang LGUs para makapaghanda ng immediate emergency and relief response. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte kaugnay sa panalasa ng bagyong Odette. On a more urgent note, we are closely monitoring through our various government agencies the movement of Typhoon Odette over this country at present. We have undertaken all necessary precautions, pre-positioned resources, and closely coordinated with the localities to prepare for immediate emergency and relief response. Still, we must remain watchful and careful of developments. Let us ensure that our people in the areas of the path of the typhoon will be safe and well.
Samantala, pagkatapos ng kanyang, yung seremonya ng unveiling ng mga bagong bagon, ay nagsagawa rin ng inspeksyon pagkatapos ng kanyang talumpati doon sa isa sa bagong bagon ng MRT-7 at pumesto pa sa harapan kung saan ay umakto bilang train driver o kaya locomotive driver si Pangulong Duterte at sinubukan pang pindutin yung parang sirena o yung pangbusina ng train at talagang feel ng Pangulo yung pagiging locomotive driver o yung engine driver ng train, Bombo Dennis. At pagkatapos niyan, hindi na rin siya nagbigay ng paunlak ng kumbaga ambush interview sa mga mahayag at siya ay dumiretso na pabalik ng Metro Manila o sa Malacanang at sa pagkaalam natin ay pauwi ang Pangulong Duterte ngayong gabi sa Davao City. Para sa Bombo, yes, Bombo Dennis? Itong concern dito sa nabanggit din ng Pangulo, no, na yung tungkol doon sa mga apektado ng bagyo. Initially, anong mga hakbang na ang naibigay na direktiba ng Pangulo doon sa ating mga opisyal, lalo na nakabase doon sa rehiyon ng Visayas at Mindanao? Well, yun nga yung sasabi niya na talagang updated siya. From time to time ay nagbibigay ng reports yung particular yung NDRMC at syempre yung iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan direkta sa kanya. At siya ay nagbigay na ng paunang mga guidance na tiyakin na lahat ng mga kinakailangang i-relocate ay alisin sa delikadong lugar at nakapag-preposition na rin particular yung DSWD at ng mga relief goods para sa mga maapektuhan at kanya tinitiyak ay yung mga assets ng ating mga pamahalaan gaya ng Air Force, Philippine Navy, Philippine Army, Philippine National Police at Philippine Coast Guard ay naka-deploy, naka-preposition para magsagawa ng anumang kinakailangang rescue or emergency response, Bombo Dennis. Okay. Kung tutuloy siya dun sa pag-uwi sa Davao, hindi ba ito'y wala bang suhestyon yung kanyang mga security team na ipagpaliban muna to, Bombo Raymond, bagyo yung dadaanan, medyo matindi-tindi yung lakas nitong sabi nga dyan sa report ng International Weather Agencies, ito yung ngayong taon ito yung may pinakamalakas na landfall. Ito ibig sabihin yung puwersa niya ng maglandfall yan yung itinturing na pinakamalakas, bit-bit yung kanyang strength. Nang siya ay tumama sa lupa, ito pala yung itinuturing ngayon na isa sa talagang pinakamalakas sa Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Dennis. Well, kung talagang yung airline o yung ruta sa paliparan sa taas sa Himpapawid ay yun yung talagang may tama o kumbaga masasagasaan nila yung buntot, mata o gitna ng bagyong Odette ay tiyak naman na hindi nila ipipilit dahil ang nagkukulang ng shots dyan, Bombo Dennis, ay yung PSG ng Pangulo. At tingnan natin mamaya pagka natuloy yung balak ng Pangulo na uuwi sa Davao City o kaya matili na lang muna sa Malacanang para doon na lamang mag-monitor at magbibigay ng mga kinakailangan kung kinakailangan pa na siya mismo ang magbigay ng order, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga update pa ho tayo hinggil dyan sa mga apektado ng bagyong Odette na nananatili pa rin malakas at matindi ang mga pagbuhos ng ulan kasabay ho ng hangin. At sa iba pa nating balita, suspindido ang trabaho sa ilang mga korte sa mga lugar na apektado ng sama ng panahon. At ayon nga sa abiso ng Supreme Court Public Information Office, kabilang sa mga nag-anunsyo ng work suspension ay ang mga sumusunod. Yung Hall of Justice ng Argao, Cebu, yung pasok nila para sa kasalukuyan at hanggang bukas. Ayan, suspendido muna. Yung Cebu City Hall of Justice, December 16 hanggang December 17, yung apektado ng kanilang work suspension at lahat ho ng korte at opisina sa Lapu-Lapu City Hall of Justice ngayong araw, December 16. Lahat din ng court station sa Danau City sa Cebu ay apektado yung December 16. Ngayong araw din ho yan.
Mandawi City Hall of Justice at mga korte na nasa jurisdiksyon ng RTC Mandawi December 16. Lahat din ng korte, mga kabombo, na nasa jurisdiksyon ng Regional Trial Court Ormoc City ngayong araw ay suspendido. Lahat ng first and second level courts at office of the Clerk of Court dyan sa Tagbilaran City sa Bohol ay apektado ng work suspension hanggang bukas huyan. Patuloy namang nakamonitor ang Korte Suprema sa sitwasyon sa mga korte at alamin din kung mayroong mga direktang nasapul ng naturang kalamidad. Sa dagdag pang mga balita, inihayag ng infectious disease expert na hindi na kailangan pang pahabain ang mandatory 14-day quarantine period matapos na matukoy ng Pilipinas ang unang 2 kaso ng Omicron variant 15 araw pagkatapos ng pagdating nito sa bansa. Sinabi ni Dr. Ront Jean Solante, miyembro ng vaccine expert panel, na sapat na ang 14 days quarantine lalong-lalo na sa mga ng negatibong RT-PCR test na isinasagawa ito sa loob ng 72 hours bago umalis sa bansang kanilang pinagmulan. Sasailalim sila sa quarantine na facility-based quarantine at kukuha ng RT-PCR test sa ika-5 araw. Ano man ang resulta, kailangan lang sumailalim sa home quarantine hanggang sa ika-14 na araw mula sa petsa ng pagdating. Magugunitang nakapagtala na ang bansa ng 2 kaso ng Omicron variant mula sa mga international travelers na kinabibilangan ng 48 anyos na returning overseas Filipino mula Japan at Nigerian national naman mula Nigeria. Hinimok ng isang mambabatas ang Department of Health na huwag limitahan ang pagbibigay ng mga over-the-counter at mga inireresetang gamot para sa mga senior citizen. Sa paghahain ng House Resolution 2420, sinabi ni Senior Citizen Party List Congressman Rodolfo Ordonez na dapat ay tanggalin o suspindihin ang naturang direktiba ng DOH na limitahan ang pagbibigay ng over-the-counter at yung mga inireresetang gamot para sa mga nakakatanda. Binanggit ng mambabatas ang DOH Administrative Order number 2010-0032 na nagsasaad na anumang single dispensing ng mga prescriptive na gamot ay hindi dapat lumampas sa 1 buwan na supply ng mga gamot para sa mga senior citizen, habang ang dispensing ng over-the-counter o OTC na gamot ay maaaring limitado para sa isang supply ng 1 araw, ngunit hindi dapat na lumampas sa 7 araw. Ang pag-alis o pagsuspinde ng limitasyon sa pagbibigay ng OTC at mga resetang gamot ay magbibigay daan sa ating mga higit 12 million na mga senior citizen na mag-imbak ng gamot na ito at mapanatili ang supply para sa kanilang medikal na pangangailangan lagpas sa 1 linggo. Sinabi pa ng mambabatas ng limitasyon ay humahantong sa iba't ibang reklamo at naging hindi raw mapapawi yung issue ng mga angal ng mga senior citizen dahil nga sa naturang problema. Anya, pinipilit ng mga senior citizen na madaling kapitan ng impeksyon ng kanilang kalagayan, lalo na't ngayon ay kumakalat pa rin ang coronavirus disease na lumalabas na bawat linggo para bumilin lamang ng kanilang mga gamot. Samantala, inanunsyo na ng Department of Foreign Affairs na pansamantalang sinuspinde muna nito ang kanilang consular services sa 4 na probinsya na naapektuhan ng bagyong Odette. Sinabi ng DFA ng operasyon na masumusunod nila na opisina ay suspendido sa Bacolod, Butuan, Cebu at Tacloban. Simula yan ngayong araw. Samantala, sinabi naman ng kagawaran na maaring makontak ng mga apektadong aplikante ang email ng kanilang consular offices para yan sa consular services concerns. Nauna nang nag-landfall ng 3 beses si Bagyong Odette kaninang hapon. Abangan mamaya mga kabombo, ilang biktima ng online hacking. Nakuha na raw yung nawawalang pera, pero ilang OFW ay hirap hong maiproseso yung pag-recover dun sa mga perang nawala sa kanila. Yan at iba pang mga balita susunod na.
Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Labor and Employment mas pagtitibayin pa ang ipinapatupad na mga alituntunin kasunod ng pagpasok ng 2 kauna-unahang Omicron variant sa bansa. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Mas pinaigting pa ng Department of Labor and Employment o DOLE ang ginagawang pagsunod sa ipinatutupad na minimum public health standard at prevent, detect, isolate, treat, reintegrate o PDITR strategy ng Department of Health. Ito ay kasunod ng napabalitang pagpasok ng 2 kauna-unahang kaso ng Omicron variant sa bansa. Ayon kay DOLE Assistant Secretary Maria Teresita Cucueco, patuloy na pinagtitibay ng kanilang kagawaran ang pagsunod sa mga direktiba na ipinatutupad ng Department of Health. Aniya, ito ang isa sa mga mahigpit na sinusunod ng departamento sa kanilang isinasagawang pag-iinspeksyon ngayon sa mga work sites sa bansa. Dagdag pa na opisyal, patuloy din ang isinasagawa nilang panghikayat sa mga establishmento na gumamit pa ng carbon dioxide monitors, isang instrumento na makakapag-detect kung naiipon na ang carbon dioxide sa isang lugar. At pag nag-i-inspect yan ho, talagang tinitingnan natin pati sa safety seal, and more than that, yung ventilation standards. Kasi alam naman ho natin, airborne yan. Tapos yung mga enclosed workplaces, kailangan ho talaga maganda ang ventilasyon. At ini-encourage na ho namin sa safety seal na maglagay ng tinatawag na carbon dioxide monitors. Para ito ho yung isang instrumento na kung maraming tao ay nasa isang enclosed workspace, pag tumaas ang carbon dioxide, makikita niyo naman ng levels over, we're saying na, we do not like anything over than 1,000. Ibig sabihin hindi lumalabas ang carbon, yan yung ating pag-expire ng air, di ba, yung carbon dioxide. So kung hindi nawawala po yan, naiipon sa isang lugar, edi kung may COVID virus po yan, na-transmit na rin po yan sa mga lahat ng tao. So yung ventilation standards continue to be one of the minimum public health protocols that we continue to enforce very well, especially in this, actually, where COVID, because we're still in COVID, and again, because of Omicron, we are again, ini-increase ho namin yung awareness to all establishments to do this po. Samantala, binigyan din naman ni DOLE Assistant Secretary Cucueco na tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang inspeksyon ng Department of Labor and Employment o DOLE para sa COVID-19 monitoring. Paglilinaw niya, tanging ngayong buwan lamang ng Disyembre sususpindahin ang isinasagawang routine inspection ng kagawaran. Ang routine inspection lang naman po ang aming pinasuspend kasi pagdating ho ng at the end of November at dapat ho talaga na-meet na namin yung targets kasi sa December yung mga preparation ng reports kung mga cases na na-file dapat din ho although all throughout the year ginagawa pero dapat tapusin na ho na namin for the year itong mga hearing ng kaso at yung mga pag-a-address pa ng mga concerns. So yung routine inspection hanggang November, end of November po yan. Pero tuloy-tuloy pa rin ho ang inspection ng COVID monitoring. Kung may complaints, hindi ho kami titigil. Pwede ho kayo mag-complain anytime. Tutok po ang DOLE din po dyan. Yung mga aksidenteng nangyari because of safety and health, hindi rin ho kami titigil. Tuloy-tuloy pa po yan. And yun yung mga in the technical safety inspection. Kasi ito naman ho yung mga lugar na mga may boilers, pressure vessels at kailangan ma-inspect para ma-ensure naman na itong mga equipment nila ay maayos at hindi magiging sanhi ng anumang aksidente. So tuloy
pa rin po yan. Yung routine inspection lang ho naman ang sinuspende namin. Batay naman sa pinakahuling datos ng DOLE, pumalo na sa 90,327 ang kabuuang bilang ng mga worksites ang na-inspeksyon na ng kagawaran na may katumbas na 120% ng kanilang initial na target na 75,000. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 35 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Naniniwala si Education Secretary Leonor Briones ng pagpapalakas ng programa para sa mga mag-aaral na nasa labas ng formal na edukasyon ay kabilang sa Best News of Education, lalo na sa ilalim ng kanyang termino. Ang Alternative Learning System o ALS, isang parallel learning system sa ilalim ho ng DepEd, ay nagbibigay ng mga pagkakataon para sa mga out-of-school youth at mga adult na mag-aaral muli at bumuo ng mga basic at functional na literacy skills. Noong si Briones ay naging DepEd Secretary noong 2016, bahagi ng kanyang 10 puntos na agenda para ho sa DepEd ang higit na pagpapalakas ng ALS program. At ayon nga sa kalihim, ang programang ALS ay isang malaking bahagi ng 10-point set ng kanyang agenda para sa Department of Education na kanya pang naipangako kay Pangulong Rodrigo Duterte nung siya ay umupo bilang kalihim ng edukasyon. Paliwanag niya, malaking tulong ang naturang hakbang para sa mga batang mag-aaral na walang pagkakataong pumasok ng regular sa mga paaralan o hindi makapagpatuloy ng kanilang mas mataas na edukasyon dahil nga sa iba't ibang responsibilidad. Noong nakarang linggo, inanunsyo din ng DepEd ang paglikha ng Bureau of Alternative Education o BAE bilang isang pagsisikap upang higit pang matiyak ang epekto at gayon din ang paghusay at pagpapatupad ng ALS program gaya ng nakasaad sa DepEd Order number 47 Series of 2021. Ang BAE ay magsisilbing focal office para ho dito sa pagpapatupad ng ALS program ng kanilang departamento. Samantala, ilang biktima ng online hacking nakuha na ang nawawalang pera. Pero ilang overseas Filipino workers naman na biktima ng hacking na problema ngayon kung paano nila makukuha ang kanilang pera. May detalye si Bombo Gerald Ule. Bombo Jane, Bombo Dennis, umalma naman ngayon ang grupo ng mga consumers sa pamamaraan na ginawa ng BDO dito sa pag-reimburse nila sa pera ng kanilang mga depositors na biktima ng online fraud. Una rito, mayroon ng mga biktima ng online hacking ang nagtungo sa ilang branches ng naturang bangko at naibalik na ang kanilang pera. Pero ayon sa mga nag-claim, mayroon daw dalawang option ang mga mag-claim ng kanilang pera. Ito ay ang pagpirma ng quit claim at ang isa naman ay ang pagsasampa ng kaso laban sa naturang bangko. Karamihan daw sa mga kumuha ng claims ay pumirma na lamang ng quit claim para agad makuha ang kanilang pera. Pero ang naturang hakbang naman ay ang siyang magiging hadlang para sa legal action laban sa naturang bangko. Kaya naman, sinabi ni Laban Consumer Incorporated at dating Trade Secretary Vic Dimagiban na hindi raw dapat pumipirma ng ganito ang mga depositors dahil sila ang biktima. Anya, posible kasing nakakadagdag pa sa distress ng mga biktima ang pagkakahak ng kanilang account at dapat ay mas malaking halaga pa ang kanilang matatanggap kumpara sa nawalang pera. Samantala, problemado naman ang ilang OFWs na biktima rin ng cyber attack kung paano nila mababawi ang kanilang pera dahil kailangang personal silang magtungo sa naturang bangko. Dahil dito, hiniling ngayon ng ilang OFWs na kung pwede ay itong kanilang kamag-anak na lamang daw ang mag-claim sa pamagitan ng authorization letter. Una rito, gumalaw na rin ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP at bumuo na ng task force para imbestigahan ang naturang insidente. Binigyan ng BSP itong task force ng 30 araw para makapagbalangkas ng kanilang rekomendasyon sa posibleng sanctions o multa dito sa mga sangkot sa naturang hacking. Bombo Gerald? Yes. May commitment ba yung bangko na magawan din ng paraan yung para doon sa concern ng mga OFW? Dahil totoo nga yun, malaking bagay, malaking concern yun. Wala naman talaga sila dito dahil syempre nagtatrabaho sa ibayong dagat at
in charge doon, yung kanilang mga kamag-anak. Ay bakit hindi kinikilala yan, Bombo Gerald? Oo, wala pang hakbang, Bombo Dennis. Totoo yan dahil may mga ilang OFWs na yung kanilang kamag-anak na yung pinapadalang pera ay dito nga sa naturang bangko, sasakay pa sila ng ilang kilometro pa yung biyahe nila bago makapag-withdraw at baka pag makakuha ng pera at sila pala ay isa rin sa mga nabiktima. So yung kahilingan nila ay yung kamag-anak na lamang nila yung papupuntahin at gagawa nilang sila ng authorization para makuha itong mga claims dito sa nawawala nilang mga pera dahil medyo malaki-laki yung nawala sa iba na sa 50 hanggang 100,000 yung nai-transfer doon sa isang bangko rin na pera ng ating mga kababayan, lalong-lalo yung mga OFW. So tuloy-tuloy naman yung pagkikipag-ugnayan ngayon ng mga grupo ng mga OFW sa naturang bangko para pagbigyan itong kanilang hiling na yung mga kamag-anak na lang nila yung mag-claim ng naturang mga pera na nawala, na i-transfer sa ibang bangko yung mga perang nandoon sa account ng naturang bangko, Bombo Den. At sa ganyang kabagalan ng aksyon ng mga bangko, lalo na malalaking bangko, nagiging favorable in a way doon sa mas maliliit na bangko, Bombo Gerald, dahil lumilipat na yung ilang mga kliyente doon sa mas maliliit na bangko na kaya silang i-assist. Hindi kagaya nung may mga problema sunod-sunod, Bombo Gerald. Tama, Bombo Dennis, dahil yun nga nakikita natin lalong-lalo sa naturang bangko na yan. Meron na yung mga nagwi-withdraw ng kanilang pera dahil palapit na rin yung Pasko. Kailangan nilang pera, baka mabiktima pa ng hacking yung kanilang account din na ayon sa NBI nga ay mga local lang na mga hackers yung bumiktima dito at yung kahinaan daw ng security system ng naturang bangko. Yung lahat daw kasi ng Bangko, Bombo Dennis, ayon sa NBI meron merong kahinaan dito sa kanilang mga seguridad. At yan yung sinasamantala ng mga hackers. So, talagang magagaling yung mga hackers natin dahil kung maalala yung ibang bangko na hack din nung mga nakaraang buwan at ngayon itong bangko naman na sikat din na bangko na to ngayon, yung hinak nung mga hackers, pinasok yung mga account ng halos 700. Marami-rami, Bombo Dennis, yung mga biktima dito at balik-laki yung mga kuha nilang pera na aabot sa 50 million yung total ng nai-transfer nilang pera. Pero ang good news naman dyan, wala pang nailalabas na pera dito sa pinag-transferan ng bangko at naka-hold ngayon yung naturang cash. Kaya naman itong naturang bangko dapat ay hinimok ng NBI na ibigay na nila dahil yung mga pera naman ay nandoon lamang sa isang bangko kung saan transfer itong naturang halaga, Bombo Day. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ibinunyag ni Department of Health Undersecretary Mirna Kabutahe na mas gusto pa rin ng maraming individual ang Pfizer COVID-19 vaccine para sa kanilang booster dose. Aniya, sa booster shot, pinapayagan ang bawat isa na mamili ng mga bakuna na gagamitin kung magpapa-booster. Ayon ho sa Centers for Disease Control and Prevention, ang mga bakuna sa mRNA ay nagtuturo sa ating mga cells kung paano gumawa ng protina na magtitrigger ng immune response sa loob ng ating mga katawan. Hinikayat ni Kabutahe ang mga individual na hindi pa nakakatanggap ng kanilang pangunahing serye ng bakuna o yung first at second dose na kumuha ng anumang brand na available batay sa datos ng DOH ay nasa 932,197 na mga individual ang nabigyan ng kanilang booster dose noong Disyembre 15. At kaugnay ho niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Mirna Kabutahe. In terms of brand preference, marami pa rin yung nagre-request ng mRNA, particularly Pfizer. Yung sa booster, especially, no? Kasi sa booster, pinayagan natin na mamili yung mga magpapabooster na kanilang mga bakuna. But dun sa mga ibang first dose at second dose, sana kung ano ang available na bakuna, yun na rin ang kunin nila. So meron tayong Sinovac, AstraZeneca at saka Sputnik V. And then later on, they can have the booster of their choice after 6 months for the 2-dose vials and after 3 months sa Janssen and Janssen. Ang magandang balita,
Start dumating yung J&J kahapon, that is a one dose shot. So yung mga mahihirap na lugar, yung mga hindi makakabalik, yun ang bibigyan natin ng mga J&J. Tiniguyan ni Undersecretary Mirna Kabutahen ng Department of Health. Pinasalamatan ng Malacanang ang Kongreso sa pagtatrabaho ng overtime para ratipikahan ang proposed 2022 national budget. Sinabi ni Presidential Spokesman Carlo Nograles, itinuring nila ang national budget para sa susunod na taon bilang mahalagang suporta sa COVID-19 resilience initiatives ng bansa at maging sustain ang ating socio-economic recovery efforts. Ayon pa kay Secretary Nograles, hinihintay na lamang nila ang transmittal ng enrolled bill sa Office of the President para sa kaukulang pag-aaral bago lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tiniyak ni Secretary Nograles na mananatili ang kanilang commitment sa maingat na paggasto sa pera ng taong bayan sa epektibong pagpapatupad ng mga programa, proyekto at serbisyo sa nalalabing termino ni Pangulong Duterte. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nasa halos 300 pa rin ang nadagdag na kaso ng COVID sa ating bansa. Eksaktong bilang ho, 289. At yung active cases natin na sa 10,095 ang naitala ng Department of Health, habang yung total cases sa bansa ay 2.8 million mahigit. Ang mga bagong gumaling, 380 katao, at yan ho ay umakyat naman yung kabuuang bilang ng mga nakarecover sa 2.7 million mahigit. Habang yung mga panibagong naitalang nasawi ay 47. Kaya ho yung total number of fatalities ay 50,496 batay sa data ng Department of Health. Ang Department of Health naman nilinaw na negatibo sa COVID-19 ang 7 mula sa 8 natukoy na close contact ng 2 Omicron cases bago pauwiin mula sa isolation. Alert level status naman sa bansa, hindi pa itataas sa kabila ng na-detect na kaso ng Omicron sa bansa. May detalye si Bombo Everly Rico. Nilinaw ng Department of Health na negatibo sa COVID-19 ang 7 mula sa 8 natukoy na close contacts ng 2 Omicron cases ng Pilipinas na isang returning overseas Filipino at Nigerian national bago sila pauwiin mula sa isolation. Walaan niyang dapat ikabahala sapagkat ang lahat ng individual na dumating sa bansa na nakasama sa eroplano ng returning overseas Filipino at ng foreign national ay sumailalim muna sa 5 araw na quarantine at sinigurong negatibo sa COVID-19 bago sila pauwiin. Kaya't mababanaan niya ang tsansa na makahawa sila sa komunidad. Sa media forum ngayong araw, iniulat ng tagapagsalita ng Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang 48 years old na returning overseas Filipino na dumating sa bansa mula sa Japan noong December 1 ay mayroong isang close contact na natukoy. Paliwanag ng Department of Health, isa lamang ang close contact ng returning overseas Filipino na galing sa Japan dahil nasa business class section ito. One close contact among his co-identified. Close contact had a negative RT-PCR released last December 4 based on the arrivals line list. So you may be wondering why there is only one close contact for our 48-year-old male from Japan. It was because he was seated in a business class and it was just one passenger with him in this business class section. Sa 37 anyos naman na isang Nigerian national na mula sa Nigeria na dumating sa Pilipinas noong November 30 ay nasa 7 ang natukoy na close contact nito, kung saan 6 nga ang lumabas na negatibo sa inilabas na rin na COVID-19 test results noong December 2 hanggang December 3. Ngayon dito po naman dun sa foreign national, siya po ay nakaupo sa pinakalikod. So ang binilang po natin yung kanyang mga 4 na sa harap, kaliwa at kanan. Wala sa likod kasi nasa pinakalikod siya. And 7 tao lang po yung nandun around him, no, na ma-identify as. And all of them were verified. 6 of them were verified to have negative results. Kaya po, pinauwi na po sila. Kailangan po natin maintindihan. I like to be very clear on this. We do not need to panic. We do not need to fear. Because lahat po ng dumadating na atin pong mga kababayan
lahat po ng dumating kasama sa eroplano nitong pong galing sa Japan at galing sa ito pong foreign national, nakapag-quarantine po sila lahat ng 5 araw. Tinest po sila bago, meaning the chances na meron po pa silang sakit at umuwi sa community ay napakaliit na po dahil nagawa po natin yung mga guidelines na dapat po nating sundin. Sa kasalukuyan ay asymptomatic o wala namang sintomas na na-monitor sa 2 kaso ng Omicron sa Pilipinas. Gayunpaman, nananatili pa rin sa isolation ang 2 dinapuan ng Omicron at maigting na minomonitor at muli pang isa sa ilalim sa RT-PCR test ang kanilang sample ngayong araw. Sa kabila naman ng pagkakatala ng 2 kaso ng Omicron sa Pilipinas, ayon kay Vergeire, wala pang dahilan upang itaas ang alert level system at wala pa ring mababago sa COVID-19 response strategy ng bansa, sa halip ay dapat pa itong paigtingin. Meron tayong metrics na sinusundan para makapagtaas tayo ng alert level. We should always look at that balance between our health and of course economy, because when economy is down, it also affects our basic principle. Kaya tayo may mga metrics na sinusundan para dito sa alert level system na ito. Sa alert level system natin, tinitignan natin ang trend ng mga kaso, yung pagtaas o pagbaba ng kaso, at saka yung health systems natin, yung kapasidad natin na rumisponde, saka yung kapasidad natin na magamot ang mga taong magkakasakit. So sa ngayon, wala pa ho tayong rason para itaas agad uli ang ating system. Tayo po ay patuloy na magmamatyag, magmomonitor para makita natin the very first sign na makakakita po tayo ng parang tataas ang mga kaso, hindi po tayo mag-aantay at madidelay sa response na yan. Pero sa ngayon, atin po munang i-monitor ang sitwasyon at titignan po natin in the coming days if we need to improve or increase our alert level system so that we can have more restrictions. Hindi pa rin niya masasabi sa ngayon ng Department of Health kung hindi magkakaroon ng pagtaas ng kaso sa National Capital Region at sa iba pang mga lugar, subalit tiniyak ni Vergeire na kahit na mabawasan ang efficacy ng mga bakuna dahil nga sa Omicron ay mayroon pa rin itong naibibigay na proteksyon. Meron tayong metrics na sinusundan para makapagtaas tayo ng alert level. We should always look at that balance between our health and of course economy, because when economy is down, it also affects our basic principle. Kaya tayo may mga metrics na sinusundan para dito sa alert level system na ito. Sa alert level system natin, tinitignan natin ang trend ng mga kaso, yung pagtaas o pagbaba ng kaso, at saka yung health systems natin, yung kapasidad natin na rumisponde, saka yung kapasidad natin na magamot ang mga taong magkakasakit. So sa ngayon, wala pa ho tayong rason para itaas agad uli ang ating system. Tayo po ay patuloy na magmamatyag, magmomonitor para makita natin the very first sign na makakakita po tayo ng parang tataas ang mga kaso, hindi po tayo mag-aantay at madidelay sa response na yan. Pero sa ngayon, atin po munang i-monitor ang sitwasyon at titignan po natin in the coming days if we need to improve or increase our alert level system so that we can have more restrictions. Mula sa lumabas na resulta ng latest genome sequencing mula sa 19,344 na samples na may lineage, nananatiling dominant ang Delta variant sa Pilipinas na unang na-detect sa India o katumbas ito ng 40.86%. Sinundan naman ito ng Beta variant, Alpha variant, habang nasa 0.01% naman ang kaso ng Omicron. Sa buong mundo naman, nangunguna na ang United Kingdom na may pinakamataas na kaso ng Omicron variant na nasa 2,338. Ikalawa na ang South Africa na may 900 Omicron variant at ang Amerika kung saan nagpositibo lahat ng 231 samples sa Omicron na isinailalim sa GSED sequence. Ilang mga bansa naman sa Europa ang nakapagtala na ng local transmission ng mutated variant. Sa kabuuan, mayroon ng 4,663 na kaso ng Omicron variant ang na-detect sa iba't ibang bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dako tayo mga kabombo doon sa Bacolod dahil may ilang mangingisda ang nawawala
dyan ho sa Negros Occidental. May balita ang Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis, patuloy pa ang paghahanap sa dalawang mangingisda na namising matapos sumalaot sa banwa o sa bayan ng Binalbagan bago ang bagyong Odette. Ayon kay Captain Ludovico Librilla, commander ng Coast Guard Station Negros Occidental, Desyembre 14 ng umaga nang pumalaot sina Joval Tipon, 29 anyos, at Noel de la Cruz, 19 anyos, parehong mga residente ng Barangay Enclaro, bayan ng Hinigaran, at sila ang pumunta sa baybayin na sakop ng bayan ng Binalbagan. Hanggang ngayon, hindi pa sila nakakauwi. Agad namang nag-report sa Philippine Coast Guard ang kanilang pamilya na hindi nakauwi ang dalawang mangingisda. Kaninang umaga, nagsagawa ang Coast Guard Substation Hinigaran ng search and rescue operations, ngunit kanilang inabort ang misyon dahil mataas ang alon at mapanganib sa mga personel. Maliit namang mga sakayang pandagat ang gamit ni Natipon at De La Cruz na magkakasakay lamang ng dalawang tao. Ayon kay Librilla, wala pang impormasyon kung saan napunta ang dalawa, ngunit alerto na ang lahat ng Coast Guard Substation sa Southern Negros, Bombo Dennis. Okay. Dahil masama ang panahon, hindi pa makaresume ang search operations ayon kay Librilla. Ayon sa Philippine Coast Guard official, hindi nagkulang ang ahensya sa pag-remind sa small fisherman na huwag pumalaot dahil marami ang panahon ngayon, ngunit dahil malamig ang panahon ngayon, tumuloy pa rin ang dalawang mangingisda. Sa ngayon, maalon na ang karagatan sa Southern at Northern Negros, ngunit wala namang ibang maritime accident na na-report maliban sa dalawang mangingisda. Sige. Nagapatupad naman Bombo Dennis, no? Okay, Bombo Gracelyn, Yes. hingi kami ng mga update pa pagka may mga development dyan sa mga nawawalang mangingisda. Maraming salamat. Yes, Bombo Dennis, mula rito sa Command Center ng Negros Occidental. Ito si Bombo Gracelyn Lubaton, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ayan mga kabombo, update ho yan mula dyan sa Negros Occidental. Kuha muna tayo ng isa pang dagdag na balita. Doon naman ho ito sa bahagi ng Eastern Visayas. Yung ilang mga pamilya raw doon sa Samar ay ginawang evacuation center. Alam nyo kung anong lugar? Cueva. Alamin ho natin mga kabombo ang update hinggil ho dyan mamaya lamang. Samantala sa iba pang mga balita, Bombo Jane, kukuha pa tayo ng iba pang balita dyan. Bombo Jane, please come in. Ating alamin, ilang mga pamilya sa Samar, ginawang evacuation center ang isang kuweba. Narito ang ulat naman ng Bombo Radio Tacloban. Nananatili pa sa mga evacuation centers ang libu-libong mga residente sa Eastern Visayas matapos ang paglandfall ng bagyong Odette ngayong hapon. Malakas na ulan at hangin naman ang naranasan sa bahagi ng Southern Leyte, gayon din sa ibang parte ng rehiyon. Sa bahagi naman ng Barangay Kaluwayan, Marabot, Samar, pansamantalang ginawang evacuation center nang aabot sa 9 ng mga pamilya ang isang kuweba. Ayon sa mga residente, ito ang kanilang tinutuluyan sa ngayon dahil pa rin sa takot sa pananalasan ng bagyo. Samantala, nagkaroon din ng power interruption sa iba't ibang bahagi ng rehiyon dahil sa bagyo, kung saan ayon kay Dixon Bernales, ang Member Education Division Supervisor ng Samelco 2, nagkaroon ng sunog sa Barangay Luyo, Basay, Samar na naging dahilan ng pansamantalang interruption, ngunit agad naman itong narespondihan. Barangay Luyo, Basay, may report na natin director di Basay, respondi man largo natin mga lineman. Magandang din sa mga part-hand posting, naglagalagain. Amo manggulin, may tendency manggulin nila, pinagudan mga hirani at natungudhan may asin na manggo dito, nagkakamaya din corrosion. Ang bahagi na pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Dixon Bernales, ang Member Education Division Supervisor ng Samelco 2. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Pagbabalik sa National Training Pool ng Pilipinas, itong si former national athlete at long jumper Catherine K. Santos tagumpay. Iba pa hong mga
national team members ay nanaiglaban sa kanilang mga katunggali. Alamin natin ang mga update mula dyan sa Bombo Radio Baguio. Yes, sa Bombo Elmar, katatapos nga itong araw na unang araw ng Ayala National Athletics Championship ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA na nagsimula kaninang umaga sa mismong Baguio Athletic Bowl. At ayon nga kay PATAFA Technical Consultant at Asian Athletics Association International Technical Official Jesus Tubog Jr., naging matagumpay ang unang araw ng kompetisyon kung saan ipinamalas ng mga atleta ang kanilang angking galing at talento. Nagbabalik na sa national team ng Philippine Athletics ang isa sa top long jumper ng bansa at dating national athlete na si Catherine K. Santos ng Baguio City. Ito ay matapos makamit ng 31-year-old mom ang gold medal sa women's long jump at women's 100-meter dash sa kasalukuyang 2-day 2021 Ayala Philippine Athletic Championship ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA dito sa Baguio Athletic Bowl. Ito ang comeback ng 2011 SEA Games long jump bronze medalist sa mga local at international competitions pagkatapos ng aabot sa 3 taon na pagpapahinga niya sa athletics dahil sa personal na rason. Dahil sa panalo ni Santos, naging silver medalist sa women's long jump ang 40-year-old women's long jump national record holder at 4-time SEA Games champion na si Maristela Torres Sunang. Nanaig din sa women's 10,000 meter ang Bukidnon Pride at the reigning SEA Games marathon queen na si Christine Halasgo. Samantala, naidepensa ni 110 meter hurdles champion Clinton Bautista ang kanyang titulo habang ibinigay pa sa kanya ang pagkilala bilang fastest man ng torneo matapos mapanalunan ang gold medal sa men's 100-meter dash. Nagtamo din ng injury ang long jumper na si Miller Manulat sa kasagsagan ng kanyang pagtalon bagaman nakuha pa rin nito ang bronze medal. Kasama pa ng mga nanaig na select national team members laban sa mga capable aspirants na 4 times at 100-meter relay bronze winners Giselle Lumapas at Maureen Shivers habang pinangunahan ng decathlete na si Janry Ubas ang men's long jump at 60-meter dash, long jump at men's high jump. Sa heptathlon, aabot sa 200 na mga atleta ang mga magpapaligsahan sa 43 na sporting events ng men's at women's category. Bombo Elmar. Maraming salamat si Bombo Dennis ito, Bombo Dennis. Maraming salamat. Ayan, so yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Baguio, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Ayaw magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
sa mga mansaka, madiyaw na Pasko o malipayong bagong tuwig Kamayo. Sa ating Christmas countdown, 9 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you.